Ayan. Mm. Guys, maghahanap tayo ng makakain. Dito lang sa yan, star fruit. So, ayan, may star fruit dito. Ayan, may star fruits. Star fruit dito, balimbing sa Tagalog. Sa Bicol, tawag dito sa star fruit. In English, star fruit. Sa Tagalog, balimbing. Sa Bicol, biriran. Biriran. Pagbunga sa biriran, hiriran. So, yun guys, may star fruit na sayo. Star fruits and ayun, may bulala sana. Ay, bulala. Rambutan. May rambutan sana. So, mataas. Ayan. Mataas ang rambutan. Ayun guys, mataas yung rambutan. Ayun, hindi makita. Ayun, yan. Ayan, mataas. Rambutan. The rambutan. Kitang-kita yung rambutan. Ayan. Yan po yung rambutan. Ayan. Mataas siya. Hinog na sana. Guys, hinog na sana yung rambutan kaso mataas. Baka mahulog tayo dyan. Sayang. Sayang na beautiness natin. At nang sa likod ng bahay ay may sili po kami. Hindi po nawawala yung sili. Ayan. Our sili. Sili labuyo. May saging kami, may saging. Ayan. At may saging pa. May saging pa. So, pwede na natin kaya itong, nakain na ba ito? Ah, parang hinog na siya. Parang hinog na. Oh my gosh. Ay, na parang hinog na siya guys. Tingnan nyo guys. Ayan na, nakakainan na ng ayan. Kinainan na ng ibon. Ayan, kinainan na. Hinog na nga siya. Tapos kuha tayo ng isa. Para sigurado ba? Ay, malambot na guys. Hinog na. Aray, hinog na nga. My God. Ay. Hinog na siya. Ayan. Ayan, ebidensya. Minog na sa puno. Ayan. Hinog na. Pitasin na natin to. So, kailangan natin i-position maigi yung camera at makapokus sa artista. Ayan. Todo effort tayo kasi mag-isa lang tayong nagpa-vlog. So, ako na yung director, cameraman, woman. Tapos, ako pa yung artista dito. Ako yung pinaka main character. So, ayan. Ay, makagawa lang ng content, no? So, ayun. So, ayan dito guys. Hindi ko naisip na mabigat pala yung isang ling ng saging. Kabigat talaga nito. So, ayan, nag-pretend lang ako dito na okay lang. Pero, ang sakit talaga ng braso ko yan. Sobrang bigat talaga ng isang piling na yun. Ang saging, grabe. So, ayun nga, dahil artista ako dito, mag-acting ako na okay lang ang lahat. Pero, ang hirap talaga, ang sakit niyan. Ang bigat. Tapos, yung katawan ko pa, galapisay pa. Ay, kailangan ko rin ng posisyon din yung camera yan. Makapag-vlog lang ba?
Yes, napaka-natural food ng mga prutas dito sa probinsya at dahil doon nasa likod bahay lang siya and nag enjoy ako sa pagkain ng mga prutas and very natural. Thank you so much guys. Thank you so much for watching and God bless us.